Alak Tutorials. Tama ba yung intro natin? Hindi ito usual na Monday Night Alak Tutorials kasi nga this is the month of February, mga kaunggoy. Yung parang heels, tas may buwan-buwan. Okay. Starry night. Ay, the Starry Night! Starry Night! Under the Starry Yo, Night. under the stars. Yeah, under the stars, mga Under the kaunggoy. stars. So, ayan yung Kita ba tayo? Mini Poison 2.0, mga kaunggoy. Ano ba kailangan? Gin! Hindi gantong gin ang gagamitin natin ngayon, mga kaunggoy. The evil Charan! gin. Parang ano yun, ang social niya tignan, pang mamahalin. Gusto mo malaman yung price nito? Magkano ba yan? 110 sa 7-Eleven partida. Hindi naman mura yan. Mura, pero mukha siyang mayayamanin, no? Hindi naman mura yan. Sa Ang gano'n natin, ganda niya, tapos yung font pa niya and everything. Parang social. 2 ounces. Yung mga kalahin 110 lang yan. Gulat siya eh! Seryoso yan? Nagulat yun? Nagulat ako. Kasi ang nasanay kasi ako, pag nag-cellphone ako, etong bintana, tas yung sa unit, walang balcony. Meron ko, kala ko lumulutang ka. Kala ko lumulutang si Ate Junit. Ba't ka lumulutang? Kakaiba na yun! Sayang eh. Sayang walang camera doon eh. Makita sa... Nagulat ako yun. Rinig na. Umano ba? Tumama pa siya sa pader eh. Yung katawan niya. Napatalon siya eh. Oh, ilang ounce yun? So, ito na yung cranberry, oh, diba? From very, very small to very, very big. Gawin na nga natin 6 ounce. Sige. So, bali, 4 pa. 1, 2, 3, and last but not least, 4! Yun ang tama. Lemon! At dahil Valentine's, squeeze the lemon like how you squeeze your partners. Na. Basta yun. Squeeze it. Paano pag wala? Ano wala? Like flat. May flat ba na babae? Meron. Oh, mga Yung transgender. kahit ano, hindi Yung mga Meron. transgender. Hoy, dati flat lang ako. Wala akong sinabi. Sabi ko lang, may babaeng flat ba? Tapos sabi mo transgender ba yun? Grabe ka, so naging transgender ako dati. Joke lang. Enter ka pala. I'm not a homophobe. It's kinda gay. Ikaw na mag-squeeze kasi wala akong lakas. Also, men do that, not us. Bibilisan natin, umaangat na yung araw. Nakakita ka na ba dyan loko-loko? Yellow, mga kaugoy! Natutunaw na! Yellow na meron! Ayan, yeah. I wanna die. Yan, kasi squeeze pa, nag-squirt tuloy. Bumuluwak. Kirizama! Ay, salamat nandito ka, Space for nagpakita ka. Kirizama. Hello! Salamat Kirizama, nagpakita ka dito. Now it's time for my favorite segment of Alak Tutorials. It's time for a game of Would You Rather, mga kaugoy. Kung gusto nyo sumali dito sa Would You Rather, mag-comment lang kayo ng mga Would You Rather questions. Mag-a-announce ako lagi pag hihingi ako ng Would You Rather questions. Pero nung previous Alak Tutorials, sinabihan ko kayo na mag-post ng Would You Rather questions. Yun, there it is. Mabuti naman sumunod kayo, no? Usually, pag nagsasabi ako ng shit, hindi sila sumusunod eh. Alatang hindi nanonood. Would you rather be Filthy Frank or Cong TV? It's Filthy Frank, motherfucker! It's Filthy Frank, bitch! Okay, so yeah, Lagay that's na your ng yelo. answer, mga kaunggoy. Diba isipin nyo, after nyo gumawa ng sobrang lupit na content, gagawa kayo ng sobrang lupit na music! Yelo After mo mag-retire ng YouTube, diba, magagawa ka ng malupit na music. Baka talaga magiging singer to si Jireh. Would you rather join Battle of the YouTubers tas kalabanin si Quadro Alas sa boxing? Wait, what the? Pero may instant 1 million pesos ka or maging bartender sa isang 5-star hotel pero sakto lang pera mo pang araw-araw at ligtas ka sa COVID. Paano niya ma-achieve kung masapak na ni Quadro Alas? Hindi, ito nga eh. Would you rather join Battle of the YouTubers tas kalabanin si Quadro Alas sa boxing pero may instant 1 million pesos ka? Manalo ata. Matalo. Pero isang suntok ka, o matos ka. Nasa 1 million mo eh, nasa hospital bills. So mga kaunggoy, I would get the 1 million. Teka lang ba, pag step in ko ng ring, pwede ko utusan sila sa pagpatak ng 10 seconds, ibaton nyo na yung towel. Tama. Ano ba? Manalo ba yung 1 million ako mga kaunggoy? Pasugod pa lang siya, may tawel na. Oh, tapos nyo na yung towel.
Dahil dyan sa Team Payaman shirt mo, Manong, ito ang would you rather question ko. Ha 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 ha. Would you rather collab with Team Payaman or collab with Filthy Frank? It's Filthy Frank, motherfucker. It's Filthy Frank, bitch. Si Filthy Frank kasi, mamamatay yung stomach ko. Sorry, stomach. Ayaw mo nun, may pera ka naman! Kasi yung hair cake, demonetized ka eh. Kasi sobrang offensive na mga ano. Bakit demonetize ba si Filthy Frank? Yeah, wala na siyang ad sa channel niya. Pero idol ko si Filthy Frank, kaya Filthy Frank tayo. Okay! Chase! Kaya it's okay. Ang sarap niya eh. Pero lagyan natin to. Lasang-lasa ko yung cranberry for some... No! Taste ko kasi ito original recipe nito. That's pretty good. Kasing lasa niya yung dating poison, mga kaunggoy. I'm gay. I'm gay! Joke lang. Very nice. Very nice. Very nice, mga kaunggoy. So, malasa siya. Hindi ko trip. Rating na ba tayo? Rating time. Ay! 4.5. Bakit? Hindi ko gusto yung pagka... Parang siyang... Parang hindi naman... Lemon. Parang hindi poison eh. Pero lasang-lasa mo yung cranberry. Either the cranberry or the 7-up. Cranberry ulit to? Yan yung may 7-up. Ito yung cranberry lang. Yan yung may Sprite. Ito yung walang Sprite. Ay, 7-up. Tikman mo rin to. Ako for me, ayoko. Without Hindi ko trip. Baka iba yung sa kanya. Para sa akin, mga kaunggoy, kung ano ang rating ko sa original poison, na yun yung rating. God bless. God bless. Gago, may lumabas na ano. May Lumabas na. yung suka. Alam mo yung suka? We? Plema? Hindi, yung suka talaga. Yung suka, dumungaw. Tapos nilunok ko. Grabe to! Munti ka na mag-vomit ka. Ganon ka-idol si Filthy Frank. Like, comment, share, subscribe. And that's the bottom line. Ikaw Because- na naubos. Because Manong Jireh said so, and RC! You know how it is. shoutout nga pala sa comment of the day. Ito siya! Rurururur. Laki oh, laki oh. Ang laki, oo. Patingin nga ako nito.